Zookeeper din yung lolo ko noon, la. Oo. Siguro kilala ko yung lolo mo. Kasi yung kapanahonan namin doon sa Manila Zoo, dalawa lang kami yung tao. Oo. Talaga? Yes. Oo. Mga hayop talaga. Oo. Mga hayop talaga. Mga hayop talaga yung mga kasama namin doon. Kaming mga opportunities dito sa Mindanao. Hanggang Papa J. Boy Nunoy sa sitwasyon ko ngayon na halos walang-wala talaga ako. Wala akong sariling bahay, pera. At kahit na mga kaibigan ko, Papa J. Boy Nunoy, ay wala na rin sila. Kung kayo lang ang tatanungin, Papa J. Boy Nunoy, dapat na ba akong bumalik sa Luzon at mamuhay kasama ang aking mga kapamilya? At mga kapuso. Ano sa tingin niyo, Papa J. Boy Nunoy? Babalik na ba ako o mag-stay na lang dito? Salamat po, Romeo. Romeo, take me somewhere we can be alone. Sa hirap naman pagkalisod nitong iyong tanong mo sa amin. Oo. Pinahirapan mo kami sa pagkalisod nito, Romeo, eh. Ay ka. Ayan na si Romeo. Ayan na, papunta na si Romeo. Papunta na. Papunta na. Tagalog pala ito si Romeo. Tagalog pala ito, eh. Hoy, Romeo! Ito na. Kargahin mo na ito para mahatid na natin sa ating operator. Ikaw tatamad-tamad ka dyan. Kanina ko ba iniintay itong stock na ito? Bakit hindi mo pa nakarga ito? Di ba ikaw ang kargador dito? Oo, sir. Tapusin ko lang ito, sir. Tapusin mo na yan para ma-deliver na yan. Ha? Sige, sir. Mahirap pala talaga dito sa Mindanao. Masakit na ang likod ko. Doon sa Manila, parang hindi ko naman naranasan ito, eh. Lola. Ay! May tubig ka ba dyan? Matubig! Oo. This is not too big. This is too small. Hindi, ang ibig sabihin ko, Lola, ba tubig ba? Water. I choose water. I forgot. Pwede ba makahingi? Wala talaga akong pera. Meron. Talaga akong pera, Lola. Tubig lang pala. Dito kasi sa amin. Iho, taga saan ka nga pala? Bakit Tagalog yung mga pinagsasabi mo? Nakakahiya naman, Lola, pero galing kasi ako ng Luzon, eh. At kaya pala. Dito lang ako nagtatrabaho sa alam mo na, palengke, pero okay. Pero wala akong pamilya dito, Lola. Hindi naman yan problema pag wala kang pamilya. Pero sa tono kasi ng pananalita mo, alam ko talaga na ikaw hindi taga rito. Matagal ka na ba dito sa Mindanao? Matagal-tagal na po, mga isang semana na po. Ay, bago lang pala. Okay, iho, bigyan kita ng tubig. Hindi mo ba alam na yung tubig dito sa amin? Sagana kami sa water. Oo. Ganun po ba? Tubig namin dito, libre. Totoo? Bawat bomba tubod. Pero pag hindi mo binomba, hindi talaga yan tutubod. Kasi doon po kasi sa Luzon, Lola, yung tubig doon, kailangan mo talagang bilhin lang. Tapos mahal. May kamahalan doon. Ako, when I was young, way back 1945, I have a lot of friends came from, but before I came to Luzon also. Ganun po ba la? Yes. That's why I'm very good in speak in Tagalog. Kaya po pala. Saan po kayo sa Luzon la? Sa Manila Zoo. Doon din po yung malapit yung bahay namin la doon sa siguro kilala ko yung lola mo. Baka kilala mo yung lolo ko la. Kasi dati zookeeper ako sa Manila Zoo, eh.
Ako nagpapakain yung mga dragon doon, yung mga giraffe, yung mga tiger. Kasi Pati yung yung mga may mga botanding sila doon. Ako nagpapakain doon. wala namang butanding dun sa Manila Sulay. Ay, sa kapanahunan ko, sa ayaw mo maniwala at hindi, sa kapanahunan ko meron doon. Talaga? Oo, nakaabot ako niyan kasi May noon. butanding sa Manila Yes, oo. Nakaabot ako yan since 1945 and 1950s. May alaga pa kami doon na dragon. Talaga. Yes. Siguro nagkita kayo ng lolo ko. Siguro. Oo, kasi naalala ko yung lolo ko dati, may picture siya eh. Oo. Nandun sa mga picture na, lahat puro mga dragon din yung alagaan Ganun nila. ba? Zookeeper din yung lolo ko noon. Oo. Siguro kilala ko yung lolo mo. Kasi yung kapanahonan namin doon sa Manila Zoo, dalawa lang kami yung tao. Oo. Talaga? Yes. Oo. Mga hayop talaga. Oo. Mga hayop talaga. Mga hayop talaga yung mga kasama namin doon. Oo. Sandali lang kasi may natago akong picture dito ng lolo ko. Oo. Ito. Tingnan mo muna yung picture. Yan si Lolo Abraham. Ay, si lolo mo Abraham. Oo. Uy, Naalala mo ba? kilala ko yan. Si lolo mo Abraham, yun yung tatay ni Jacob. Pero, naalala mo, magkasama kayo nito. Naalala ko yan. Kasi yung panahon na yung panahon na lumubog talaga ng tubig, Oh, dalawa lang kami nakaligtas. talaga? Oo. Sumakay kami sa malaking arka. Yung mga hayop. Yung mga hayop, isinama din namin. Pero yung iba, hindi na talaga namin na alam kung saan na. Buti na lang dito kami napadpad sa Mindanao. Kawawa naman yung mga hayop na yun. Oo, akalain mo, nalunod din yung arka na sinakyan namin. Yun, dalawa lang kami yung tao. At yun, buti na lang nakasakay ako ng buhaya. Oo. At yun, napadpad ako dito sa Mindanao. Oo. Kasama yung buhaya. Hindi, kasama yung lolo mo. Yung mga hayop. Kasama ko rin. Alin doon sa hayop, yung pula o ang itim? Yung pulala. Kasama ko. Bakit yung itim? Kasama ko din. Sabutan niya. Talaga lang. Yes, oo. Buti na lang. Hanggang ngayon nga, yung yung ayuda ng gobyerno, mahigit 100 na yung edad ko. Hanggang ngayon, hindi pa nga ako Buti na lang Hindi pa nga ako nakatanggap kasi akalain mo naman, nalunod yung birth certificate ko pagkabaha. Kailangan naman, hahalungkatin ko pa yun. Buti na lang na pagkalunod ng birth certificate mo, nakatungha din. Yun nga. Oo, yun lang yung mabuti. Kasi nakadating ako, yung sa putok-putok ka ng Mount Matutum, Diyan nagdaong yung malaking arka. Buti na lang pala at kayo yung nakilala ko la. Oo. Salamat. Alam mo, maganda nga dito sa Mindanao. Salamat. Oo. Salamat la. Napakagandang lugar. Napakabait mo sa akin la. Oo. May bahay ka dito, Dong? Wala din akong bahay dito la. Sus! Nakikitira lang Kung talaga bahay ako. lang talaga doon, walang problema. Mayroon akong mga bakanting apartment doon, baka gusto mo. Totoo ba talaga la? Oo. Lahat ng makikita mo dito sa paligid ay nakapangalan yan talaga sa akin. Ibig sabihin, mayaman kayo dito? Yes, mayaman ako dahil ako pa lang yung naunang tao dito. Oo. Ano bang lugar ito la? Yun nga hindi ko nga alam pero nagkasabayan ko din yung iba pero ako pa lang yung natira. Salamat sa bato. Ibig sabihin Baka marami. gusto mo to, ipasa ko sa iyo to. Talaga? Oo. Mabibigyan ka talaga ng lakas at kapangyarihan dito. Anong bato ba yan la? Ito. Anong klaseng Pero bato wag ko muna ipasa ito. Wag ko muna ipasa ito. Sayang Sige. Pero la, Pero just keep on texting me.
Kasi ini-enjoy ko pa yung life ko dito. Dahil sa bato. Dahil sa bato. Thank you. Nakuha ko talaga ito sa bunganga ng bulkan. Oo. Akala ko ba galing yan sa kidlat? Hindi. Sa bunganga talaga ng, ng bulkan. Talaga. Pero pag pinasa ko ito sa iyo, manghihina ako. Huwag mo munang ipasa yan la, baka maghina ka. Ikaw, baka gusto mo, pasa kita. Sa panahon ni Jose Rizal yan, kaedad lang kami niya ni Rizal. Talaga? Oo. Pero sila wala na. Patay Pero na. ako, nandito pa. Buhay pa. Oo. Kalain mo. Ang lakas-lakas ko pa. O kung minsan nga, pag gusto kong pumunta sa ibang lugar, hindi ko na kailangan na po sumakay pa ng tren. Hindi ko na rin kailangan sumakay pa ng eroplano. Nakakatakot ka naman. Huwag kayo matakot. Hindi naman kita inaano eh. At isa pa, type kita. Ikaw baka gusto mo pumunta ka ng Maynila. Gusto mong umuwi. Pero balik ka bukas agad. Totoo ka la? Walang traffic. Saan bang, ano yan la? Gusto May mo terminal bigyan ba yan? kita? Wala nag-terminal. Wala nang terminal fee to. Libre. Talaga? Yes. Yun din ang problema ko la eh. Pwede ka ding huminto sa Bicol. Pwede kang magmerinda doon. Pero one stop lang. Balikan lang. Pero aircon ba yan la? Ay, super aircon to. 3 horsepower. Sobrang lakas ng aircon. Ano? Gusto mo? Bakasyon ka doon. Yan talaga yung plano ko. Bisitahin mo yung lola mo. Ikamusta mo ako, ha? Yan talaga yung plano ko sana Pero la eh. isang maliit na buti lang. Talaga? Oo. Mula ulo hanggang biwang lang yung pagkuhan mo. Oo. Ano ba yan la? Lalangoy ba yan? Hindi, Tatakbo? lilipad to. Lilipad. Talaga? Oo. Huwag kang maingay. Akalain mo. Huwag kang maingay, baka marinig ng BIR. Baka hingian naman lang nila ako ng tax. Pero la, ano bang mapapayo mo sa akin? Ang mapapayo ko sa iyo to. Gusto ko sanang maging okay na lahat. Pera, pamilya. Ito nga eh. Hindi. Tatanungin ko sa iyo, ano ba? Dapat ba akong bumalik na dun sa lugar namin sa Luzon o dito na lang sa Mindanao? Huwag ka nang bumalik. Huwag ka nang bubalik. Hindi ka na niya mahal. Sa totoo lang to, masakit ba talaga? Pero huwag ka nang bumalik doon. Magulo doon. Ibig sabihin, dito na lang ako. Oo. Dito ka lang sa akin. Ipamamana ko ito sa iyo. O dahil may kabutihang loob ka eh. O nakikita ko busila kang iyong kalooban. Oo. Talaga? Pwede din ibigay ko sa iyo yung kalahati ng bato. Sige la. Oo. Alam mo, hindi ko pa talaga ibibigay ito kasi may hinihintay pa ako eh. Sino ba? Oo. Sino bang hinihintay mo la? Kasi nung nakaraan, nag-invest ako. Iyon, tuloy, nabulabog. Pero sabi-sabi ng iba, babalik din. Ipag pinasa ko ito sa'yo, manghihina na ako. Baka hindi ko na yun matanggap yung pinatulog ko yun eh. Malaki-laki na yun. Sige la. Salamat talaga, pero Pahiram ko lang yung kalahati do. pahiram mo sa akin yung kalahati para makauwi ako kahit papano la. Ito do, yung lana gusto mo? Sigurado ba talaga yan la? Sigurado. Lilipad ba talaga Tested ako? and proven. Sasama ka sa akin bukas. Sasama. Sige. Oo. Punta tayo ng burol. Oo. Ha? Punta ka ha? Sige la, sige Oh, la. sige. Salamat Oo, la. pwede kita dito i-backride eh. Oo. Ikaw, pwede ka din magtambutso, pwede ka din magtangke. Sige la. Sige, Sasakay ha? ako la. Oo, sige. Sasakay ka. Salamat Oh, la, salamat. Sasakay ka basta. Sakay ka dong basta dili lang supni akong tambutso. Sige la. Salamat la, salamat. Pupuntahan ko